Ala, pre, testing ko na, pre. Ito mga idol, yung driver natin na guwapo mga idol, oh. Kaway-kaway, sir. Ayun na, alo, tro. Since na 24 volts yung mga idol, so ganito lang yan mga idol pag testing ng ng kanyang battery kung may mahina. Ikabit nyo yung inyong pang testiray na wire mga idol dito sa connected wire na ito, series cable. Tapos i-kudlit nyo doon isa-isa mga idol. Dito muna sa isa. So ito malakas ito mga idol. Dito sa isa. Ayan mga idol, mahina siya. So ibig sabihin yan mga idol, battery ang problema mga idol. Itong isang battery ang may problema. So papalitan natin itong isa. Ito malakas pa, ito isa mahina na. Papalitan natin ito isa at subukan natin pandarin. So yan mga idol, napalitan na natin. Try lang natin, temporary lang. So try share ko no, pa andar. So ayan mga idol, so kumpirmado na battery talaga ang problema. Bili ka na lang sir ng battery. Bili. Lunes siguro kung tago buwan. Okay. Sabi ni sir mga idol na bibili daw siya ng battery. Nasa sa kanyang desisyon na yun kung dalawa or isa na o dalawang lahat na niya palitan or isa lang, kasi natiris natin dito na isa lang ang may problema. Pero kung sakali na desisyon niya na isa lang muna ang papalitan, so asahan rin natin na hindi magtagal, siguro abutin ng mga linggo o buwan, hindi natin alam na magka-trouble ulit. So susunod naman yung isa, kasi sa katagalan pa naman na almost 4 years na tinanong natin kanina, almost 4 years na lang itong kanyang battery na hindi pa napapalitan, sukat-sukat. So asahan na rin natin na susunod na rin itong isa. Pero mas maganda dito, advice ko lang sa kanila na dalawa na lang ang bibilhin para panibagong operasyon na naman na medyo matagal-tagal rin. So ganyan lang yung mga idol. So ganyan lang mga idol. So maraming salamat po. Thanks for watching.